ako. Mas pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Raketera, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Kahit ano pang bigat ang nararamdaman mo, pwede natin pagaanin yan sa programang ito. At meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Magandang gabi. Pwedeng malaman kung anong pangalan? Maymay po. Maymay. Tagasan, Maymay. tagasan ka Maymay? Taga Cavite. Taga Cavite. Ito ba yung Cavite na binabaha o hindi naman binabaha? Yung Dasma, dulo po. Parang, yun, bago magtagaytay, Dasma. Yata po yun. Ba't hindi ka sure? Diyan ka ba Di talaga naman po nakatira? Di naman po kasi ako, totally laag. Ano lang po, dahil po sa trabaho ng asawa ko. Kaya po, Palipat-lipat. paiba-iba po ng lugar. Opo. Ano ba itong trabaho Depende. ng asawa mo? Construction po. Hawak po siya ng engineer niya. So kung saan yung project o yung Opo, site, doon doon kayo po pupunta. siya. Okay. O, sige na. Opo, yun po Maymay. yung mga bahay. Okay, Maymay. Ayun Taga po. Dasma. Ano ang top secret mo? Po, about sa scammer. Parang nagpauto po ko kahit na alam ko po na through online talagang naglaganap, naganap na po yung mga scammer na yan. Hindi po alam ng asawa ko hanggang ngayon. Hindi ko Na-scam po ka talaga pinapalam online. sa kanya. Na-scam ka online. Through Magkano? online po. Pa-scam. Kasi po, syempre, parang tawag ko kung parang may nagtulak sa akin na bakit hindi ko subukan, bakit, syempre yung kailangan sumugal. O ganun po, parang siya, parang hindi ko rin maisip na sahod na nga lang po ng asawa ko yun. Tapos, isinugal ko pa sa ganon sa hindi ko sigurado kung ipapanalo ko ba yun o ikakatalo. Hanggang sa yun, parang binuhusan po ko ng mainit at malamig na tubig. Hati sa dalawa. Nung nakita ko na unti-unti nilang nililimas yung laman ng GCash ko. Yak po, Na-scam parang ka. Magkano? parang If you don't mind us asking, magkano yung na-scam? Hindi naman po siguro ganun kalakihan para sa iba, pero para sa akin na sapat lang po yung kinikita. Pero, Mga magkano? mga 1.5, mga ganun. 1,500 Kasi pesos. po So, paano ka Opo. na-scam? So, nag-FB ka. So, ngayon dito sa FB, may nag-message ba sa'yo? po. Opo, may nagme-message. Nagme-message po siya ng nagme-message. Paano mo naging Sabi friend po niya, itong taong hindi to? naman daw sila namimilit. Po sila, contact lang sila ng contact sa akin. Sabi, hindi daw sila scammer, hindi naman daw sila namimilit. Pero, hindi ko rin alam sa sarili ko kung bakit at kung ano yung nagtulak sa akin para gawin yun kahit na alam ko na mali. Mhm. So, ano ba Pero, mga sinabi sa'yo nitong sumugal scammer pa na rin. to? Gusto mo palang pangalanan natin para magtanda na? O dummy account Hindi yung ko mga nga gamit? Hindi ko nga po kilala. Hindi ko nga po kilala kasi sabi ko nga bahala na yung karma sa kanila. Pero paano napasok yung GCash account mo at saan nilimas yung mismong pera? Saan pinadala yung pera? May pangalan Kasi ba? sabi po kasi nila, meron po silang yung technique po na
ita-times 10 daw nila yung ano, maglaman ka lang daw po sa GCash mo ng 1,000 or pataas, gano'n. Ta-times 10 daw po nila. Eh, ako namang si tanga, sumugal sa hindi sigurado. Tapos ayun, naglaho, parang bula. Tapos yun na lang, Kailan 'to gano'n na lang. nangyari? Para nung ano po, talagang katapusan nung ano, katapusan din talaga, katapusan nung ano, August. Sabado Hmm. po, Sabado. Araw din po talaga ng sahod niya. Ano po yun, mga 7:00. Mga gano'n yung mga oras na nangyari. Mhm. So, parang nagkausap kayo nitong scammer na 'to, naniwala ka, tapos naibigay mo yung account mo, ta's tsaka na May pina-search po, eh. May pina-search po siya na kesyo ano daw po nila yun. Sila daw po yung mga ano daw po yun, eh, isang vlogger na brothers, gano'n. Di ko na po ano, so may pina-search siya, brothers po sila. tapos sinearch mo naman? Opo, ano sila, alam ko na talamak na po talaga yung mga gumagawa ng gano'n. Pero ewan ko lang, hindi rin po siguro nila naisip na yung ginagamit nilang pangalan na yun kasi kakasiraan din po nung totoong may-ari po nung ano, Nung pangalan? opo, ng totoo mismo. Kaya paano na lang sila paniniwalaan kung sila na po mismo yung tumatawag para humingi ng tulong dahil nga po may mga ganyang klase ng scammer. Well, problema Kung na paano yun nga nung po mismong maiwasan. ano, account holder or parang yung may pangalan na ginagamit nung scammer. Pero ikaw ngayon na na-scam, na hindi pa alam ng asawa na na-scam, anong ginawa Hindi ko po mo? I mean, paano mo, hindi ko po pinaalam. hindi mo pinaalam? Hindi ko alam. Hindi So, ko po pinaalam. so Talagang hindi ko rin alam pagmumura baka pagmumurahin lang po ako nun kasi yung 1 linggo na natira dun sa sahod po niya kasi meron po kasi siyang mga 5, 6 ganyan. Bale mhm, doon po napunta yung iba niyang sahod. mhm. Tapos yung natira, tapos ipapa-scam ko lang. Ayoko din naman po na malaman niya. Baka paliguan lang po ako ng mura. Ayoko lang Hmm, parang ano, parang naiiyak ako na ewan halo-halo emosyon ko mhm. nung mga time na yon. Ano pa lang po ngayon, 2nd week o 3 weeks from nung ano, magsimula yun. Parang Mhm, sariwa pa siya kasi sayang po, eh. mhm. Ano ba Nanghihinayang dapat ako sa ipanggagastos mo katotohanan dun sa ginawa 1,500 na yun? po. Ano yung dapat gagastusan mo dun sa 1,500 na yun na nandun sa GCash account mo? Pam Pambayad sa mga utang sa tindahan, Hmm, pangbili ng bigas, ulam, aha, pamasahe ng anak ko sa school, mhm, pambayad po sa tutor. Kaya hmm, lang patukso po ako sa gano'n. mhm. Ano natutunan mo na pagkatapos nangyari sa'yo nung na-scam ka? Bawat ano na lang po, bawat lumalabas dun sa screen ng cellphone ko, parang ano na lang po, napapailing na lang ako. Kahit na hindi ko na po kailangan kontakin yung may-ari ng account na yun, alam ko scammer po yun. May mga meron pa rin at meron pa rin po akong nakikita na times 10 times 20 daw po nila yung ano, pera kapag meron po sa mga TikTok lumalabas kapag yung lumilipad na baso, Mhm, 'pag pag na-stop daw po ninyo ng nakatapat doon sa guhit, mhm, may times 10 daw po kayo. Kailangan maise-send niyo po yung pictures sa kanila. Gano'n din po yung Tapos sa anong TikTok mangyayari? 'Pag na-send niyo yung picture, na yung magbibigay ba kayo ng account ninyo? Hindi na naman? yung opo, Yun lang. kokontakin din nila, Alam kokontakin po nila. mhm, Ang dami pong sa totoo lang po ang dami rin po na humaling sa ganyan. Parang hindi lang din po ako,
ang na-scam, nagpa-scam. Ang dami rin po na-scam sa ibang paraan naman. Oo, hindi kasi siyempre Pero tayo gusto natin na dumami, lumago yung perang meron tayo, yung opo, hawak-hawak natin. Pero kasi alam natin na yung perang 'to, pinagpaguran, 'di ba? Pinaghirapan natin. Kaya ang gusto nga sana nating mangyari, yung mga tao sa paligid natin, lumaban din ng patas sa buhay. So, yun na nga po eh. ngayong nalaman mo na 'to, na-experience mo 'to, na ikaw mismo, hanggang ngayon di ka pa rin makapaniwala dun sa nangyari sa'yo. Anong dala-dala mong lesson dun sa nangyari sa'yo? Anong baon-baon mo ngayon as you go along with life? Parang ngayon, para tawag dito sa paglilihim ko sa ginawa ng asawa ko, parang nawalan na nga po ako. Mas lalo pa po akong nawalan nitong mga sumunod na linggo. Mas lalo pa po akong nahirapan bumili ng mga pangangailangan namin, lalong-lalo na po yung bigas, hindi ko na po mapuno yung lagayan. Tapos pati yung pamasahe namin ng anak ko sa school, hindi na rin po ako nakakapag-save agad-agad kasi ibabayad na lang po sa utang, kulang pa. Mhm. Tapos ayun, tapos may isip ko po, meron pa pala akong hindi nabayaran. Mhm. Inisip ko na lang na kung hindi po ako nagpa-scam ng gano'n basta-basta, edi sana kahit papaano, kahit na yung 1.5 na yan, may patutunguhang maganda. Kaya Hmm. nga po, hindi na po ako basta-basta Oo, nag-a-attempt na po. Ang dami totoo. pa rin po hanggang ngayon. Oo, madami talaga Ang dami sila, pa rin talamak po talaga hanggang sila. ngayon. Sobrang dami ng mga ganyan, yung hindi lumalaban ng patas sa buhay. Ako, ang Sila pa po. maisasuggest ko sa'yo ha, kasi since nahihirapan yung kalooban mo, sabi mo, kanina nabanggit mo, namumurahin ka ng asawa mo, baka naman hindi ka naman Alam ko po na murahin. O alam ko po mumurahin ka ba niya alam kapag ko po gano'n, na nagkamali ka? mumurahin niya ako. At that time po, uuwi po sana siya nun. Kasi akala niya dun sa pinadala niyang 1.5 may matitira ako na kahit na papaano may pamasahe. Kasi tuwing Sabado ng gabi, umuuwi po talaga siya. Umuwi po talaga siya ng gabi. Ayan, bibiyahe po siya ng gabi bago mag-10. Kailangan nandito na po siya kasi Mhm. sa labas po ng bahay namin, talamak din po yung mga adik, ganun po. Mhm. Kaya inaagahan niya po. Mhm. Konti na lang masisinghot mo ako na. Gumawa po ako ng kwento. Gumawa ka Gumawa ng po ako kwento ng na. kwento. Parang parang tuliro na po ako. Parang hindi na ako nakapag-isip ng tama kung ano ba dapat yung ko. Para lang hindi na lang po siya umuwi. Mhm. Dahil Ilan anak wala na rin ninyo? naman pong po niya 'to, stepson. So may isa kayong Stepson po niya. alaga? Opo. Hmm, Ito po, siya po ang nagpapaaral, halos sa kanya na po lumaki. Siya mm, na po yung nakagisnang ama. mm. Alam mo, marami talaga sa mundong 'to na sobrang sama ng ugali. Pinaghirapan mo, Sa kukunin pa sa iyo, ang sarap nilang pangbababash, 'di ba? Pero wala matatalino kasi yung mga ganyan at ang kailangan na lang nating gawin ay matuto tayo dun sa mga naging aksyon natin. Kasi hindi naman mabigat namin ikaw din po. masisisi na gusto mo talagang lumago yung pera mo at ikaw yung biktima dito. Kung meron tayo dapat Dahil ditong ibash ng opo, ibash yung mga nambiktima sa iyo, 'di ba? Anyway, alam mo, sobrang salamat sa pagtawag mo at sana gumaan yung nararamdaman mo. Mag-commercial break muna tayo. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!